My nose is a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul and let you feel mine. Come on, let's head our mind and bodies intertwined. You don't need to fall. Hello mga mamshi! Welcome back again sa aking channel. At kung bago ka nga lang dito sa channel ko, ay mag-subscribe ka na dahil nagtuturo ako dito ng online tips, online tutorial na siguradong makakatulong sa'yo. Syempre, i-like mo na rin at hits mo yung notification bell para lagi ka updated sa tuwing may bago akong upload. May panibago akong i-share sa inyo guys. Isa siyang application. Yan ang ating tutorial ngayon. Isang application lang guys na pwede mong kunan ng kahit ano na ginagamit natin sa ating mga content, kagaya ng mga memes, kagaya nito, or ng mga sound effect, or kung gusto mo naman na may nagustuhan kang video na kunyari pelikula dito sa YouTube na nanood ka, pwede mo siyang i-download gamit ang isang application. Hindi na tayo pupunta sa Google guys. Kasi sa Google, isi-search mo pa yung pwede mong pagkunan ng mga sound effect or ng mga video. Pero dito sa application na to guys, link lang pwede mo siyang i-copy paste dito sa application na to. And then, pwede mo lang kunin yung mga paborito mong memes, sound effect, or ng kahit ano pang video, pelikula na gusto mong panoorin. Pwede mo siyang gawin sa isang application lang. Yan ang ituturo ko sa inyo guys. Panoorin mo to hanggang dulo. Huwag kang mag-skip para mas baybayan mo step by step ang ating tutorial ngayon. Enjoy for watching! Anong una natin gagawin guys? Siyempre, dito na tayo sa aking home screen. Ay hahanapin natin ang Play Store. Scroll lang tayo pababa. Yan. Then, eto siya guys. I-click lang natin yan. Then, sa taas guys, sa search bar, ay isa-search natin dito ang PlayTube. PlayTube guys, yan. Search lang natin dito ang PlayTube. Tube. And guys, then search. Scroll lang tayo. Yan, ito guys. Ito siya guys. Yan ang ating pipindutin. And kung wala kayo nito guys, install nyo lang. Ako meron na, update nga lang siya. So, i-update ko lang siya guys. Guys, wait lang natin. And guys, open lang natin siya. Sadya namang may lalabas na ads siya guys. Then, i-X nyo lang siya pag may lumabas na Shop and select your preloaded voucher and choose a participant. guys. Pagka may lumabas na doon sa taas na X nyo siya yan guys. Yan, para din siyang YouTube. Yan. Pwede rin naman ditong manood. Mag-click tayo ng isa. Then, play natin. Baka tayo makapiright. Napakita ko lang sa inyo kung anong pwedeng gawin dito. So, marami siya guys pwedeng gawin dito. Kung gusto nyo, i-direct nyo na dito sa apps na to yung kukunin nyo. Kunyari, memes. Search natin sa taas. Search lang natin sa taas, memes no copyright. Yung search natin. And guys, may mga lalabas siya dyan.
Yan guys, basta piliin nyo lang yung no copyright. Basta hindi kayo makaka-copyright. Try natin. Exit. Yan guys, baka makaka-copyright tayo doon. Yan. Marami pwedeng gawin dito guys. Yan. Pwede nyo na rin i-direct dito. Dito guys, pagka kumuha kayo dito ng kahit anong mga video, pelikula na gusto nyo, like sa mga paborito nyo aktor, kunyari si Rudy Fernandez, mga action star, Ron Ricketts, Cesar Montano, yung mga pelikula nila guys, pwede mong kunin dito sa application na to. Then, lahat na makukuha nyo dito guys, nang maisi-search nyo, direct na sa inyong gallery guys. Yun lang kagandahan dito. Then, basta yung matitipuhan nyo dito na makukuha nyo, ika-copy paste nyo lang siya dito. Yan guys, pakita ko sa inyo. Hindi na pala siya ika-copy link guys. Kung kukuha lang kayo sa YouTube ng video guys, o ng mga memes, sound music, pwede nyo siyang i-copy link dito sa PlayTube. Pero kapag dito pa lang sa mismong application na to guys, kay kukuha, ay hindi na kailangan ng copy link or ng link guys. Direct na dito sa diretso download na siya guys. Ito. Yan. Diretso download na siya. Yan guys. Pag pinindot lang yan. Try natin. Lumalabas nga lang siyang mga ads na ganito. So pagka X lang natin. Yan guys, kapag may lumabas na error download sa baba, ibig sabihin try nyo ulit mag-download. Yan guys. Then may lalabas siyang ganito. Kung gusto niyo siya na audio, dito niyo siya ilalagay. Or kung gusto niyo ng video, yan, dyan niyo siya ilalagay. And then, i-okay lang natin siya guys. Eto. Yan, okay nyo lang yan. Hindi ko naman siya kunin guys. Pinakita ko lang siya sa inyo. Ganun lang gawin nyo guys. So, back muna tayo. Back tayo guys. Then, punta naman tayo sa YouTube. Yan guys. Then, pag dito naman sa YouTube guys, search nyo lang dito sa itaas. Dito. Search nyo lang dyan yung gusto nyo. Kunyari sound music, yung gagamitin nyo sa inyong mga video, sa inyong mga content. May mga emoji na tumatawa, yung ganon guys. Pwede nyo siyang i-copy paste sa PlayTube. Then, mag-sample tayo ng isa. Kunyari, pag sa sound effect naman guys. Kunyari, ito guys, sample lang. Wait lang. Ayan, emoji. Ito guys, yung kalimitan na ginagamit din sa ng ibang mga vlogger sa kanilang mga content, mga video nila. Try natin guys. Oops, stop na natin, baka tayo makaka-copyright. Then, pag i-copy paste nyo siya guys, dun sa PlayTube, pindutin lang natin tong share. So guys, click lang natin to. Then, copy link.
And then, back tayo ulit guys. Punta tayo sa PlayTube. Na-copy na natin siya. Then, dito naman tayo sa PlayTube. Laging may mga ads yan guys na lalabas. Yun lang nakakainis dito. Pero masabi ko okay kasi hindi pa naman ako nagawa ng ganitong klaseng content or hindi pa ako, wala pa akong YouTube channel. Gamit ko na tong PayTube guys kasi mahilig ako manood ng mga pelikula, lalo na yung mga idol ko. Yung kagaya kay Rudy Fernandez, ganyan guys. Ginagawa ko, kumukuha lang ako ng pelikula sa YouTube, then kinaka-copy-paste ko siya dito sa PayTube. Then yung kinopy natin sa YouTube kanina guys, i-copy link natin siya dito. Yan. I-copy link natin siya dito sa search bar. I-press lang natin. Ganyan. Wait lang. Ayun ba? Yan guys. Then search natin siya dito sa ibaba. Then pindutin natin itong paste. And guys, ito yung nakopy natin kanina doon sa YouTube. Then, try natin siyang i-search. Wait lang. Teka lang guys, nawala. And search lang natin siya doon. Then, ito na siya guys, yung kanina na hinapin natin sa YouTube. Then, try natin. Pindutin natin itong download. Ito. Kulang nakakawas siya yung dami. Yan guys, gaganin nyo lang pala siya. Then may error na naman siyang lumabas. Then, i-continue natin yung download. Yan na. Kung gusto nyo video or audio, mamimili kayo. So sa akin ay video. Kaya, i-okay ko na lang siya. Yan, nagda-download na siya guys. Hanapin natin siya dito. Itong 3 dots na to guys. Itong 3 dots sa taas. Ito, sorry. Ito. Yan, natabunan na. Yan guys, itong 3 dots na to. Wait lang. Ito. Yan. Pipindutin natin yan guys. Click lang natin. Then, hanapin natin yung download. May mga dinownload na ako dito guys. Ayan, itong tatlo na to. Ito. Ito yung mga dinownload ko. Ito. Ito. Yan. Yan yung mga dinownload ko na siya guys. Yan. Tapos ito yung kada-download lang natin ngayon. Ito. Patay natin guys. Mahirap na. Close natin siya. Yan. Then, babak tayo guys. Hanapin natin yung... Basta guys, pag nag-download nga pala kayo guys, dito nyo lang siya basta hanapin. Dito. Tapos itong downloads na yan. Itong makikita nyo. Yan. Ipindutin nyo lang yan. And dyan nyo makikita lahat ng dina-download nyo guys. Then, direct na yan sa inyong gallery. Check natin sa gallery natin. Yung gallery ko. Then, albums. Ito na siya guys. Yan. Ito na siya guys. Ito na siya guys. Now, back na tayo. Ayan guys, sana nagustuhan mo ang video yung ginawa ko. Ang tutorial natin ngayon, nasa sayo pa rin ang desisyon. Kung gusto mo siyang itry,
why not, hindi ba? Try lang yan, try. Kung gusto niyo lang naman, pero kung ayaw nyo, choice niyo yan. Okay guys? Nagpapasalamat ako sa mga nanood ng video ito. At sana, kung may katanungan man kayo, please comment down below at sasagutin niya ng inyong lingkod. Okay guys? Ang importante, kung saan kayo masaya, supportahan pa ka, sabi nga nila. Siyempre, bago tayo magtapos guys, hindi tayo magtatapos kung wala kayong subscribe, like, at hit sa notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na kagaya nito na aking gagawin at gagawin pa sa mga susunod na araw. Thank you sa mga nanood and God bless sa ating lahat. Bye!